Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba dadami ang subscribers mo at kung paano instantly mag-improve ang dami ng tao makakapanood ng videos mo. Kung gusto mo matutunan ang concept ng mga techniques na to, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jigs at naintindihan ko ang pinagdaraanan mo ngayon. Alam kong wala pa rin nanonood ng mga videos mo. Yung tipong upload ka na nga ng upload pero walang nangyayari. Kahit ilang araw pa ang lumipas ay 5 pa lang ang views nito. Ikaw, kapatid mo, ang nanay mo, ang pinsan mo, pati na rin ang best friend mo. Itong video na to ay para sa mga bagong YouTubers na gusto matuto ng mabilis, madali, epektibo at basic na paraan para dumami ang views and subscribers sa YouTube. Gaya ng sinabi ko sa episode 1 ng series nito, ay kinakailangan mong kilalanin mabuti kung sino nga ba talaga ang mga potential viewers mo, anong keywords ang sinesearch nila, at kung ano ang watch behavior nila. Para mas maunawaan mo ang pag-uusapan natin, ay dapat alam mo na ang niche na gusto mong gawin. Kung di mo pa alam ang tamang niche para sa'yo, ay panoorin mo ang previous episode ko para matutunan mo kung ano nga ba ang niche mo at kung paano mo ito malalaman. I-click mo lang ang link sa taas para mapanood ang video na to. Ibibigay ko sa'yo ang mga tips na aking ginawa nung nagsisimula pa lang ako na nagkaroon ng malaking tulong sa akin. Pero kailangan mo maunawaang mabuti na ang channel at ang mga videos mo ay hindi lang talaga para sa'yo, kundi para rin ito sa mga viewers mo. Kaya kailangan ang content na gagawin mo ay ang content na gustong-gusto mong gawin at ang content na gustong-gustong panoorin ng mga viewers mo. Kaya kung ready ka na, let's jump into it. Tip number 1, find your ultimate fan. Huwag mong maliitin ang kayang gawin ng isang ultimate fan. Siya yung klase ng fan na hindi lang basta nanonood, nagla-like at nagko-comment sa mga contents mo, kundi siya rin mismo ang willing na mag-share nito sa ibang tao. Automatic na kasi yun sa kanila. Ang isang ultimate fan ay nagdudulot ng tinatawag nating snowball effect. Ang concept ng snowball effect ay parang isang maliit na snowball na habang gumugulong ito pababa ay palaki ito ng palaki. Ang isang ultimate fan ay magbibigay sa'yo ng mas malawak na reach sa ibang tao hanggang sa dumami at lumawak ang mga connections mo. Ingat lang, kasi maaring ang paglaki nito ay magdulot sa'yo ng kapahamakan o kabutihan para sa'yo at lalo para sa channel mo. Mas gugustuhin ko pang magkaroon ng isang ultimate fan kesa magkaroon ng 100 na one-time viewers lang. Bakit? Kasi napakalaki ng potential investment na pwede maidulot ng ultimate fan kesa sa mga one-time viewers na tig-isang views lang ang makakontribute sa growth mo. Bakit mo pa kailangan mag-effort sa kanila kung kayang-kayang gawin ito ng ultimate fan mo para sa iyo? Tip number 2, find where your target audience hang out. Gusto kong i-emphasize dito ang analogy ng isang magaling na mangingisda. Ang isang magaling na mangingisda ay hindi basta-basta nanguhuli ng isda kung saan-saan lang, kundi nanguhuli ito kung nasaan nagsasama-sama ang mga isdang huhulihin niya. Maraming paraan para malaman natin kung nasan nga ba ang target audience mo. Make sure na kapag hahanapin mo sila ay kinakailangan mag-isip ka kung paano mag-isip ang target audience mo. Maraming groups at pages sa Facebook at sa iba pang social media na pwede mong mahanap kung nasaan man sila. Hanapin mo ang mga groups na kapareho ng interes at ng niche mo. Hanapin mo rin ang group kung saan ka malayang makakapag-share ng mga contents mo at sure akong merong manonood ng videos mo. I-share mo rin ito sa lahat ng social media accounts mo. For sure, meron kang circle of friends na interested sa content na ginagawa mo. Tip number 3, be part of your target audience community. Napaka-importanteng ikaw ay maging part ng community ng iyong target audience. Bakit ko nga ba sinabi to? Ang pagiging part ng community ay ang pagiging active na makibahagi at makialam tungkol sa current trend ng iyong niche.
Take note, magkaiba po ang salitang makialam at makialam. Napakalaking tulong nito sa akin, lalo na kung makakuha ko ng bagong ideas para sa mga susunod kong content at para mas makita ko lalo kung ano ba ang current trend sa niche na napili ko. Nakakapag-build din nito ng iyong credibility dahil sa exposure na binibigay nito. Halimbawa, kung ang niche mo ay tungkol sa mga hayop, ay pwede mong malaman sa community na meron ka kung ano ba ang gusto talaga nilang malaman o mapanood tungkol sa mga hayop. Sa pamamagitan nito ay tatangkilikin nila ang content mo dahil mararamdaman nila na kailangan nila ang content mo. Tip number 4. Keep on uploading and improving your content. Nung nagdesisyon ako na mag-focus sa niche ko, ay nagkaroon din ako ng desire na ma-improve ang content ko. Dahil napansin ko na hindi organized ang previous content ko, ay nagdesisyon ako na gumamit ng script para maging mas maayos ang flow ng videos ko. Kung gusto mong malaman kung paano ako gumawa ng script or outline, ay panoorin mo lang ang video na nakalink sa taas. Para kapag napanood mo ito, ay mas mapag-aaralan mong mabuti kung paano mo ma-improve ang mga videos mo. Ang isa pang advantage ng pagkakaroon ng script ay madali kong nalalagyan ng subtitle ang aking mga videos para mas lumawak pa ang aking reach. Mag-upload ka lang ng mag-upload ng mga videos mo dahil doon mo mas malalaman kung ano ba ang feedback ng mga viewers mo at ng community mo. Malay mo, dumating ang panahon na ang i-upload mo pala ang susunod na maging viral video na magiging malaking tulong sa iyong growth sa YouTube. Tip number 5. Obtain the power of keywords. Dahil ang YouTube ang second largest search engine sa buong mundo sunod kay Google, ay kailangan mong matutunan ng basics ng YouTube SEO, ang tinatawag na Search Engine Optimization pagdating sa paggamit ng mga keywords. Hindi ito magiging mabilis, pero kapag natutunan mo itong mabuti, ay malaki ang possibility na magra-rank ang videos mo sa YouTube search results. Kailangan mo mag-isip kung paano nga ba mag-isip ang target audience mo. Halimbawa, kung ang niche mo ay tungkol sa product review, ay kailangan malaman mo kung paano isa-search ng target audience mo ang produktong gusto mong i-review. Ano ang keywords na gagamitin nila para mailagay mo ito sa iyong content, magamit mo ito sa iyong description, sa title, at sa tag ng video mo. Sa pamamagitan nito, ay makikita ni YouTube algorithm ang video mo at ire-recommend nila ito sa iba. Ang main goal nito ay makita man lang ang video mo sa top 5 search results para malaki ang possibility na may mag-click at manood ng video mo. Kailangan mo rin maging specific sa mga keywords na gagamitin mo na ilalagay mo sa content mo para mas lumiit ang competition mo. Meron akong ginagamit na tool para maging mas madali sa akin ang paghahanap ng keyword na gagamitin ko sa aking content. Ito ay ang Keyword Explorer ni TubeBuddy. Sa Keyword Explorer ay pwede mong magamit ito para makapag-search ng keywords na pwede mong mapag-aralan at pwede mong subukang magamit sa content na meron ka. Nakakapagbigay din ito ng recommendations kung ano pang mga ibang keywords ang pwede mong magamit. Meron din itong search results para makita mo kung sino nga ba ang top ranking content dun sa keyword na napili mo. At marami pa siyang features na pwede mong makita at magamit. Kung gusto mo ring magamit ang tool nito ay mag-sign up ka lang sa www.tubebuddy.com/jigseason. That's JIGGSSISON. O i-click mo lang ang link sa description below. Visit the website for more details. Lagi mong tatandaan na meron dalawang major reasons kung bakit nga ba nanonood ng video sa mga tao. Ang una dyan ay ang gusto nilang matuto at may malaman at ang pangalawa ay gusto nilang ma-entertain. Kaya kung ang magiging content mo ay hindi para sa target audience mo, ay wag mo nang asahang may manonood pa o may magsusubscribe pa sa channel mo. Ang pinaka-point ng video na to na gusto kong maunawaan mo ay kung ang viewers mo ay gusto talaga ang content mo, ay babalik at babalik sila para panoorin ang videos mo. Hindi mo na kailangan pang makiusap na mag-subscribe sila sa'yo
Dahil kung gusto nila, ay gagawin at gagawin nila yon. Gusto kong i-congratulate ka in advance sa lahat ng magiging success mo sa YouTube. At hangad ko ang tagumpay mo. Comment below kung meron ka pang alam ng mga tips na hindi ko nasabi na nakatulong sa'yo para mas dumami pa ang iyong mga subscribers at yung mga views. Let me know. Habang ginagawa mo yan, ay panoorin mo rin ang mga video sa gilid ko para matutunan mo ang iba pang mga best practices sa YouTube. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!